Bago pa man ang lahat, bumabati ulit ako sa ating lahat kahit sobrang late na. Happy New Year sa ating lahat. Magtatapos na ang January pero nag-2021 na mga kapatid, pero nandito pa rin tayo kasi pandemya. At syempre ang ating mga gawain, mga gatherings natin ay still nasa virtual pa rin mga kapatid. Tayo magkakapatid ay nami-miss na natin yung gathering natin, pero sa mga ginagawa natin na ito, nabibigyan pa rin natin ng paraan, nagagawan pa rin natin ng paraan para tayo ay magkakaroon ng gathering kahit online o virtual. So ngayon mga kapatid, ang aking napiling readings na ibibigay ko na exhortasyon sa ating lahat ay nakalimutan ko pa na i-share yung screen. Ay pumapatungkol sa isang may-ari ng bahay. Ito ay nabigay ko na study, pero ngayon ay naano ko sana ibibigay siya bilang exhortasyon kasi napaka-relevant sa ating lahat ang study na ito mga kapatid, o reading na ito. Dahil tayo ay nabubuhay sa sinasabi natin mga kapatid na we are living in the last days. Hindi natin nasasabi na paparating na yung last days. Andito na tayo sa last days mga kapatid. At tayo ay kung napapansin man natin o hindi, ay nahihirapan na tayo, lalong-lalo na ang mga naniniwala na may darating na Panginoon Kristo, at nakikitaan natin ng mga signs, mga bagay na ito, dahil nalalaman natin kung ano yung mga signs na sinabi sa atin o nalaman natin sa pag-aaral natin ng Biblia. Okay, yung pili ko na study sa mga ito. Ay pumapatungkol sa the traveling owner of the house. So, napapansin natin mga kapatid, yung readings natin is from verse 24 to 37. Pero yung the traveling owner of the house na parable mga kapatid is nakasulat siya or recorded talaga originally in verses 34 to 37, which contains only 3 verses mga kapatid. Dahil sa 3 verses na yun, napaka kung babasahin natin, since nabasa na ng ating reader o ng ating presider yung 3 verses na yun, 34 to 37, napaka-wide, napaka-broad ng pagkakakwento doon mga kapatid, sapagkat yun ay isang parabola. At within those 3 verses, nakikitaan natin ng maraming mga karakter mga kapatid. The subject is the owner of the house, the porter or the bishop or the overseer. Yun yung mga translation in different versions of the Bible. So, makitaan din natin doon mga kapatid sa iglesia. Kaya ako napili yung 24 kasi it's because the verses at preceding verses and the previous verses in verses 34 to 37 is pinapakita doon yung warning. Introduction ng warning at kung bakit sinasabi yung events na nangyari in verses 34 to 37. Kung bakit may warning. Kung napapansin natin yung since nabasa yun ng ating reader mga kapatid, napapansin natin yun. So, the traveling owner of the house. Ano bang nangyari mga kapatid? Kung babasahin ulit sa inyo mga kapatid. Aking babasahin ulit sa inyo. In Mark chapter 13, verses 34 to 37.
It is all about the watchfulness in view of the return of the Lord. So yung sinasabi dito natin mga kapatid na the traveling owner, yung mga may-ari ng bahay sa isang parabola ay ang ating Panginoong Kristo, yung siyang babalik. In verse 34, for the Son of Man is as a man taking a far journey who left his house and gave authority to his servants and to every man his work, and commanded the porter to watch. Watch ye therefore, for ye know not when the master of the house cometh at even, or at midnight, or at the cock crowing, at even cock crowing, or in the morning, lest coming suddenly he find you sleeping. What I say unto you, I say unto all, watch. So, ang pinaka-last na verses mga kapatid, nabasa natin doon, watch. So, pwede natin sabihin ang mga bagay na iyon na sinabi in these verses is a warning. Sinasabi doon, yung bilin na isang may-ari ng bahay, kasi nga aalis ang isang may-ari ng bahay at gusto niya yung porter na iniwan niya na mag-oversee ng mga pangyayari sa loob ng bahay na wala siya, ang head of the household is binigyan niya ng bilin para mag-oversee ng kanyang bahay, mga kapatid. At doon rin sa nakatira sa bahay at kung sino man yung maiiwan sa bahay. So, tayo ng mga mananampalataya, mga kapatid, tayo na isanay na nakakarinig ng parabola. At kung alam ko sa ating mga kapatid na tayo magkakapatid, na sanay na nakikinig sa isang parabola, akin palang binabasa ito sa inyo mga kapatid, ay naiintindihan nyo na kung ano yung message na isang parabolang ito mga kapatid. Pero titingnan natin sa mga ganito mga kapatid, kung ano pa yung message sa atin. Minsan kasi mga kapatid, nalalaman natin yung mga ibig sabihin na isang bagay o sinasabi sa atin na message ng Biblia, pero hindi natin medyo nagagrasp, hindi natin nakukuha, nadadigest. Minsan, kailangan natin ng gathering na ganito para pag-usapan. Pag-usapan natin yung nangyayari dito. So, the first mga kapatid is the faithful and unfaithful stewards. So, bigay tayo ng comparison ng faithful and unfaithful stewards. So, yung stewards dito is another term of a servant or the overseer na may iwan sa bahay. Ano kaya yung comparison between these faithful and unfaithful steward? At ano yung sinabi ng ating Panginoon Kristo na gagawin niya o yung pangako niya sa mga tao ito o sa mga magkakapatid na ito? So the Lord's solemn warnings already given concerning the day of His coming, that His servants be prepared, were now reinforced with repeated earnest exhortations on the same theme. In a vivid mini parable, he pictured an eastern burglar quietly and patiently working away at the cement holding the stones of a house in place. So kung titingnan natin mga kapatid, magbigay tayo ng analogy mga kapatid na may iwan na isang bahay na gawa sa semento. At hindi lamang sa semento mga kapatid, kundi na mixture of stones or yung mga malalaking bato or mga boulders, hindi boulders mga kapatid, mga rocks mga kapatid. At semento. So ngayon mga kapatid, kapag hindi masyadong malakas yung kapit ng semento, hindi rin masyadong malakas yung kapit ng bato. So nakadepende si bato kay semento. At ngayon mga kapatid, pwede siyang pasukan ng kahit na ano. Hindi sinabi na kung anong insekto or kung ano yung bagay, pwede siyang pasukan. Imbis na yung concrete and stone na napaka-malakas na mga material na paggawaan ng material sa paggawa ng bahay mga kapatid is kung hindi siya masyadong malakas ay minsan napapasukan isang bahay ng mga hindi unwanted na mga bagay o mga tao, sabihin natin mga tao mga kapatid.
So later, the owner returns to the sickening experience of finding money, jewels, treasured ornaments, fine clothes, all spirited away. As every minute reveals the greater extent of the depredations, he mutters angrily to himself, "Fool." Nang bumalik ang may-ari ng bahay na ito, mga kapatid, nakita niya na ang bahay niya na akala niya ay malakas, ang kapit ng semento, mga kapatid, ay napasukan ng mga unwanted na mga sinasabihin natin, mga unwanted na mga creatures, unwanted na uh, mga tao, yung sinabi natin kanina, mga kapatid. So dito, mga kapatid, habang kinikwento ito ng ating Panginoong Kristo ay in different passage, mga kapatid, or in different passage, hindi in Mark, but I think it's in Peter, because it's Peter. Sumagot si Peter dito. Sino ba ang, ibig sabihin mo dito, sino ba ang subject ng iyong parable dito? At sumagot ang ating Panginoong Kristo in different passage rin, mga kapatid, which is in Luke. The question of Peter, mga kapatid, and the Lord said, who then is that faithful and wise steward whom his Lord shall make ruler over his household? Ito yung tanong ng ating Panginoong Kristo. At sinabi dito, mga kapatid, anyone bearing special responsibilities of administration and guidance in the Lord's house needs both qualities. So sino ba ang overseer or ang porter na sinasabi mo dito na magbabantay ng bahay? So sinabi dito, mga kapatid, na anyone bearing special responsibilities of administration and guidance in the Lord's house needs both qualities. Ang qualities na yun, mga kapatid, is to become faithful and wise. Pag wala ang isa, pag faith lang or faithful lamang, kulang pa rin yung mga kapatid. He or she doesn't have the capabilities to oversee or to guide kung ano yung kung sino yung may iwan sa bahay. Pero kung mapapansin natin, mga kapatid, hindi nagbigay ng certain or specific na position ang Panginoon Kristo sa kanyang parable dito. Hindi niya sinabi na may iwan na isang teacher na mag-oversee, may iwan na isang doktor na mag-oversee, ang lawyer na mag-oversee. Because generally, mga kapatid, so anyone can have the responsibility or anyone is capable to oversee inside the iglesia, mga kapatid. And kung ating isasabuhay sa mga kapatid, o in literal, mga kapatid, inside our iglesia, we have all the capabilities. And that's why we call ourselves brothers to each other, di ba, mga kapatid? Kasi wala tayong punong pastor except ang ating Panginoong Kristo. Siya ang ating ulo, mga kapatid. Tayo ay magkakapatid. And that is one of our doctrine, pina-follow. Kasi anyone have the ability to teach, anyone have the ability to comfort, anyone have the ability to cook or to give service for the brothers and sisters. Anyone have the capability. Yes, tama. Tayong lahat ay may capabilities to teach, to cook, to give service, and etc. Except lamang sa doctrine natin, mga kapatid, na ang only kapatid na magbibigay ng aral sa harapan is ang brothers. So ngayon, mga kapatid, what use is the man who is faithful and yet foolish? Yung sinabi ko kanina, dalawang qualities na kailangan na isang overseer or porter. What use is the man? Kung faithful ka, kung hindi ka naman, nagiging foolish ka naman minsan, mga kapatid, kasi hindi tayo nagkakaroon ng wise or understanding, wise with an understanding heart, or di kaya a wise decision, hindi tayo nagkakaroon ng wisdom. Paano o saan
papunta ang ating pananampalataya. So what sort of an influence will we exercise to is capable but with evident lack of dedication? Paano natin masasabi na tayo capable of doing something or giving service inside the Iglesia but without proper dedication? Or we lack of certain dedication for our brothers and sisters or our Lord Jesus Christ. And the problem is the result after that mga kapatid, pag nawawalan tayo ng dedication sa mga gawain natin, hindi tayo nag-i-excel. At alam ko nakikita natin yun sa ating mga sarili, lalo na sa work o di kaya sa school. Sabihin na natin gawa tayo ng scenario sa school. Kapag hindi mo gusto yung course mo o yung kinuha mo na degree o yung course mo, sometimes hindi tayo nag-i-excel. Sabihin natin sa work, mga kapatid, pag hindi natin masyadong nag-gusto ng work natin, lalo na sa office, minsan, pag naano tayo. At may mga sometimes hindi natin nagugustuhan yung ating mga work kasi field na inaantay na lamang natin na darating yung 5 p.m. para mag-out tayo. Mga ganun mga kapatid. Minsan hindi tayo nag-excel pag hindi natin gusto yung mga gawain natin. Lalo na pag hindi tayo sanay sa labas at nag-field tayo mga kapatid. So, simple lamang na knowledge mga kapatid. So sinasabi dito na work mga kapatid is to give service. Sabi ko kanina mga kapatid, to give his portion of meat to the brothers and sisters. Yung klase na kapatid, ang mga kapatid na nagbibigay ng kanyang portion of meat sa kanyang mga kapatid. Bakit ganun mga kapatid? Sinasabi natin, dapat ganun yung gawain ng isang kapatid sa kanyang kapwa kapatid. Because this is an imitation of the fatherly care of God Himself. The eyes of all wait upon thee, and thou give them their meat in due season. Thou open thine hand and satisfies the desire of every living thing. So ganun kasi yung ugali ng ating Panginoong Diyos. At gusto ng Diyos, first principle mga kapatid, nire-reflect natin yung kanyang ugali. Dahil nasa atin yung kanyang image, pero ginugol natin ngayon, goal natin ngayon or target natin ngayon is yung likeness na naman makuha natin. Number one na character na dapat natin i-reflect is to become generous or to serve. Yun lang mga kapatid. That is a simple thing. Pero hindi siya easy. And after this mga kapatid, the Lord pronounced special blessings on those who are thus faithful and discreetly occupied at the time of His return, and also a special destiny He will set him over all that He has. So, nangako ang ating Panginoong Kristo na bibigyan niya ng reward yung mga kapatid na ganito. What this reward may mean, mga kapatid, kung i-imagine natin ang mga bagay na ito, anong ibig sabihin ng mga reward nito? Ano kaya yung mga reward na to? Ang mga bagay na yun lamang, mga kapatid. Sabi nga ni kapatid na Harry Whittaker, ang mga bagay na yun ay hindi natin may imagine kasi hindi pa natin yun nai-experience in the present times. So imagine, yung pinakamalaking reward na nabigay sa'yo ngayon is cannot be compared to the reward that our God will give to us, mga kapatid, once na tayo ay nakapasok in the kingdom. Yun yung kanyang description, mga kapatid. So there are warnings to those who speak with doubts. Ngayon naman mga kapatid, punta tayo sa unfaithful stewards or unfaithful na servant. May warning ang ating Panginoon Kristo to those who have or to those who speak with doubts. Kaya nga mga kapatid, we should not be double-minded mga kapatid, di ba? At some point, isa rin yun sa doctrine na pinapalo natin. Sinabi sa atin ng ating kapatid na si Santiago.
Peter's later warning concerning those who speak without or indifference about the Lord's return, where is the promise of His coming. So mababasa natin in 2 Peter, mga kapatid, chapter 3, verse 4. Sabi doon ni Peter, where is the promise of His coming? So these warnings are being referred to those who are within the Iglesia. So dito mga kapatid, at that time mga kapatid, kung mapapansin natin yung quote na sinabi ng ating kapatid na Peter, where is the promise of His coming? Nagkakaroon siya ng doubts. Hindi natin yun na-deny. In the same words na naiisip natin. I don't know sa inyo mga kapatid, pero ako, dumating ako sa mga ganung mga pangyayari sa akin kahit na-baptize na mga kapatid. Dumarating, kahit sabihin natin na dumadaan lamang siya, mga quick thoughts mga kapatid, lumalabas siya sa isipan natin. Yung mga doubts natin. Hindi ko sinasabing hindi ito natural mga kapatid, natural ito. Pero hindi ko rin sinasabing hindi ito tama. Mali ito na pag-iisip mga kapatid. Dito makikita natin yung effect ng ating pag-iisip. Kung paano siya nakaka-apekto sa mga gawain natin o sa atin mismo ng mga kapatid, kung paano siya nakaka-apekto ang ating mga pag-iisip. So dito, the warning na binigay sa atin dito, mga kapatid, or na nabasa natin is, does not speak to the general or to all the people who are living in the world, mga kapatid, because they are referred or conveyed to us who are the believers, mga kapatid. Sa mga magkakapatid, to those who are inside the Iglesia, ito yung message. Ito ay naka-refer to those who are inside the Iglesia. Of course, mga kapatid, no servant of Christ puts this into so many words. Hindi naman natin pwedeng sabihin ito. I-share natin ito sa mga kapatid dahil mamaya nakaka-apekto tayo sa mga thoughts nila, pag-iisip nila. Be careful minsan mga kapatid sa mga sinishare natin na nagkakaroon tayo ng doubts at hindi yun maganda na i-share natin sa ating mga kapatid. Maybe nasa atin na yun. May nabasa akong readings kasi mga kapatid, kung alam mo na hindi na ito makakabuti, kahit sa tingin mo tama, kung hindi na ito makakabuti o kung labas na ito sa doktrina na pinapansin ng Christadelphian, huwag mo na yung sabihin. Nasa na lamang yun. Kasi minsan nakaka-apekto siya. Sabi dito mga kapatid, of course, no servant of Christ puts this into so many words. Hindi naman natin pinapahalata na nagkakaroon na tayo ng doubt mga kapatid, na hindi na effective sa atin yung pangako. Hindi na effective yung parang vitamins na tinitake natin na words of wisdom ng Bible. Hindi naman natin sinasabi yun directly. Pero but not a few proclaim it by their attitude. Pero nakikita sa mga attitude natin minsan na may mga pagbabago, may mga ineffective na mga vitamins natin, yung words of wisdom na tinatanggap natin sa Biblia. Yet, how little such individuals who dare to treat uncertainty about the Master's return as equivalent to certainty that He will not return soon, realize that it is themselves who are largely responsible for the delay. If that hope, mga kapatid, of the Lord's early return is allowed to perish, it will soon be supplanted by the hope that He will not come soon. Ito mga kapatid, if our minds, mga kapatid, if iniisip natin na equal, if sometimes nag-i-equal yung pag-iisip natin na babalik talaga, baka totoo na babalik talaga ang ating parents of Christ, which is na-equal natin sa thoughts or sa ideas na baka hindi babalik, is we are also within ourselves responsible of the delay of our Lord Jesus Christ. Bakit mga kapatid? Bakit? It's because napakalaki na epekto ng ating pag-iisip mga kapatid. What if isipin na lang natin, o isipin talaga natin, or we should think always mga kapatid, that our Lord Jesus Christ has a promise na babalik siya. Huwag na nating haluan ng mga doubts. It's because ito sinabi dito mga kapatid, it will soon be supplanted by the hope that He will not come soon.
hayaan na natin na ang pag-asa na meron sa pag-iisip natin is darating ang Panginoon Kristo. Huwag na nating haluan, di ba? Dahil nagkakaroon ng nasusupplanted or natataniman ng hope na hindi babalik. At kapag paulit natin yun iniisip, nagiging actions natin siya minsan or most of the time or always. If you're constantly thinking this kind of thinking, kapatid, nagiging actions natin siya. Again, be careful of our actions, it becomes our habit. Be careful of our habits, it becomes our life. Tama ba yun? So we have to be careful of what we constantly think. It becomes our actions and will surely become our habits. What are the effects or the results of this kind of thinking? Tingnan natin mga kapatid, nagsimula lamang siya sa maling kind of hope or maling kind of thoughts na dumadaan. Hinayaan natin siya na magstay sa mind natin ay nagkakaroon siya ng unhappy development. Ano yung unhappy development na yun? We become rough, nagiging rough yung ugali natin, yung patience natin mga kapatid. Our faith is dry. Maraming bagay o maraming actions na kita natin ng ating sarili na nagkakaroon tayo ng dry faith. Ganun. And next is no sense of greater enthusiasm. Hindi na natin nakikitaan yung kasayahan sa kapwa natin kapatid. Hindi na natin nakikitaan ng enthusiasm yung mag-aaral ng Biblia. Hindi na natin nakakaroon. Hindi ang pinaka-klaro, diyan mga kapatid is hindi na natin nakikitaan ng greater enthusiasm yung gatherings. Kapatid. Marami na tayong mga excuses. Marami na tayong mga absences na hindi natin nakakompromise natin. Yung at the end of the day, may isip natin mga kapatid, tayo pa rin yung nakakompromise kasi hindi na natin binibigyan ng chance yung ating sarili na mas mapalapit pa sa ating Panginoon Kristo. So the second, next. Ito, yung unhappy development. Ito mga kapatid, the Lord's faithful remnant gave eagerly strain their spiritual sight, peering to outer darkness for signs that He is near, when one of the best signs is within their community. So, ang sinasabi dito mga kapatid, kung nagkakaroon tayo ng unhappy development, yung mga actions na different na siya sa supposedly na action isang mananampalataya or ng isang kapatid, is that minsan baka nagiging busy na tayo paghihintay ng mga signs or pagkikita ng mga signs na sa labas. Magkakaroon na ng world war or nagkakaroon na ng pandemic. Ito na talaga yung last days. Dito na talaga tayo sa last days. Busy tayo sa mga bagay na yon. When in fact, the best signs na tignan natin is kung ano yung nangyayari sa loob ng iglesia. Ang isa sa pinaka-the best na signs daw, titignan natin na we are in the last days is nagkakaroon na ng conflict sa loob ng iglesia. So, yun mga kapatid. And most of the time mga kapatid, instead of seeing the problem of the brothers and sisters, the very best na sign na tingnan mo is yung sarili mo. Kung ikaw ba effective pa or nawawalan ka na rin ng pananampalataya or nauubusan na tayo ng ating mga gaas. Lalong-lalo sa mga bagay na ito mga kapatid, nasa pandemic tayo. At hindi natin alam kung hanggang kailan ang mga bagay na ito. Magkakaroon tayo ng gathering na virtual only. The problem with the virtual kasi mga kapatid is there are different aspects or mga matatawag natin doon mga kapatid. May mga mga aspects or mga discrepancies. Sinabi natin mga discrepancies na magkakaroon tayo. For example, nag-brown out. Yun. Or na-disconnect lang bigla yung wifi connection natin. So may mga instances talaga na minsan kahit gustuhin natin, hindi tayo makaka-attend ng memorial meeting. Kasi it's because yung ads na mismo, yung
nagja-judge ng situation. Parang ganun sabihin natin. Kahit gustuhin man natin. Pero iba pa rin kasi pag nasa personal na gathering kasi walang anumang, hindi ko mabanggit yung word, walang anuman na mga boundaries or hindrance, ganun, na magkakaroon, na mag-hinder sa atin na umupo doon sa isang memorial meeting at makinig. Siguro the only hindrance is yung antok mo, ganun mga kapatid, o yung ingay ng paligid. So much for that mga kapatid. Let's proceed to the comparable warnings. Ano yung mga comparable warnings? So the Lord of that servant will come in a day when he look not for him, when he is not aware. So, simple lamang yun na warning mga kapatid, na darating, sinabi ng owner of the house. Sabihin natin na sinabi ng owner of the house na darating siya sa mga oras na hindi mo alam na darating. Parang ganun mga kapatid. So we have to be careful. There are words of good counsel. Dali lang mga kapatid. Mga kapatid. There are words of good counsel. Kung alalahanin natin yung message ni Paul mga kapatid kay Titus, kailangan na isang leader sa isang iglesia, and the quality of that leader or that bishop or that overseer, he must be blameless, not self-willed, not angry, not given to wine, no striker, not greed or filthy lucre. So mamaya makikita natin isa sa So ito yung quality na sinabi ng ating kapatid na Paul na sinulat niya sa ating kapatid na si Titus. The qualities to look for an ecclesial leader or bishop or overseer or porter, sinasabi natin mga kapatid, must be blameless, not self-willed, not angry, hindi nagagalit, diretso mga kapatid, not given to wine, hindi lasinggero, no striker, not greed or filthy lucre, but he must be hospitable, loves what is good, who is self-controlled, upright, holy, and disciplined. So that is in Titus chapter 1 verse 7 and 8. So ito yung sinasabi natin na isang magandang quality ng overseer sa iglesia. So anyone has the qualities, or sabihin natin, sabihin natin sa application mga kapatid, pwede tayong mag-apply sa position na ito mga kapatid. We can have these qualities mga kapatid, or we have the assurance na pwede maging bishop or overseer ng ating iglesia. Pero kailangan meron tayong ganitong qualities. Ano ba yung sinasabi dito ng ating Panginoon Kristo kapag tayo nagkakaroon ng self-will? Remember mga kapatid that most the events in Deuteronomy chapter 29 verse 18 to 21, ito yung sinabi, basahin natin mga kapatid. Make sure there is no man or woman or tribe among you today whose heart turns away from our God to go and worship the gods of those nations. Make sure there is no root among you that produces such bitter poison. When such a person hears the words of this oath and they invoke a blessing on themselves, thinking, I will be saved, even though I persist in going my own way, they will bring water in the watered land as well as the dry. The Lord will not spare him, but the anger of the Lord and his jealousy shall smoke against that man, and the Lord shall separate him, the evil, out of all the tribes of Israel. So ito yung sinasabi ng kapatid. Remember that the one quality of
overseer, mga kapatid, is must not have a self-will. Must not have a self-will, mga kapatid. At yung nangyari, mga kapatid, in Deuteronomy, it's that itong klase ng kapatid na ganito is nagkakaroon siya ng different kind of God, yung kanyang sarili, o yung kanyang self, mga kapatid. At isa yun sa in-address ng ating Panginoon Kristo na He will not spare him. He will not spare those kind of people. Or should we say our God, mga kapatid, will find that kind of brother or sister, mga kapatid. So there is something na what we call a pseudo servant of Christ, mga kapatid. Kasi sinasabi natin yun yung mga actors. Yun yung mga actors na servant ng ating Panginoon Kristo. So who are they, mga kapatid? They are openly, he is dedicated to the service of his master, but in actually, he seeks the honor and pleasure of a different master. Yun yung kanyang sariling na kanyang sarili or yung kanyang self. Nagkakaroon siya ng sariling God. And sometimes, sinapakita niya na siya ay dedicated to serve his master. At minsan, hindi natin napapansin na nangyayari yun sa atin. Na instead of following the will of our God, mas naniniwala o mas pinapalo na natin yung mga sarili nating mga thoughts, mga kapatid, or mga sarili natin na way. We do our actions, or we do some certain things out of our God's will. We call also this a spiritual schizophrenic. So, the unfaithful, mga kapatid, if we're going to define, to point a contrast with the faithful and wise steward, remember, it is the totally opposite of the faithful and wise steward. At natin yung ating mga sarili, and karoon na tayo ng assessment. Dahil tayo minsan ay nagkakaroon tayo ng unfaithful na attitude. At it is the totally opposite of the unwise steward to whom the Lord appreciates and honors. Baka minsan, mga kapatid, nawawalan sa hindi na tayo nabibigyan ng ating Panginoong Diyos ng honor, dahil nagkakaroon tayo ng unfaithful na pag-uugali. Let's proceed to the idea of a covenant, mga kapatid. There is a covenant na nangyari dito in the overseer and the owner of the house bago siya umalis. So, sabihin natin, mga kapatid, the idea of a covenant, bakit nga ba, or when a covenant was made, why did the contracting parties pass between the pieces of the covenant sacrifice? Bakit ang covenant, mga kapatid, nagkakaroon ng sacrifice? There are different kinds of covenant. Kung makikita natin minsan sa mga movies, mga kapatid, documentaries, there is different way of sacrifice or offerings. At bakit ang mga offerings nito ay pinapakitaan ng mga why did the contracting parties pass between the pieces of covenant sacrifice? Bakit kailangan may slice? Bakit may sacrifice? The implicit idea of that, mga kapatid, is that simply says that if I fail to honor this agreement, then may I be cut into as was this solemn sacrifice. So one of the implicit idea of that, mga kapatid, kung bakit may sacrifice kapag may covenant, mga kapatid, is that if hindi mo nagagawa ang promise na ito, if you fail to have this agreement, ikaw rin ay ikakat, same as ano yung ginawa doon sa sacrifice, mga kapatid, yung na-offer. In a spiritual aspect, mga kapatid, yung sinabi ng ating Panginoong Diyos na ang mga klase ng tao na ito ay kanyang ihiwalay sa kanyang binigyan ng pangako o ihiwalay niya sa sambayanan ng Israel, mga kapatid. Tayo, what if hindi natin nagawa? If we fail to mark, if we fail to anong tawag doon, mga kapatid? If we fail to fulfill the mark, is pwede tayong ihiwalay. We will be cut into pieces. Or should we say, ihiwalay tayo
sa sambayan ng Israel na binigyan ng pinangakuan ng ating Panginoong Diyos. And kung mapapansin natin mga kapatid in tradition or history or old traditions mga kapatid is they do this literally. Kapag hindi nagkakaroon ng hindi na gagawa ang agreement na yun is pinaka worst na pinapatas sa kanila is a death mga kapatid. They will be cut also. Ito naman mga kapatid, the comparison of the aware and unaware. What is the comparison of those mga kapatid na aware or sa mga tao na aware and sa mga tao na unaware na babalik ang may-ari ng bahay o babalik ang ating Panginoon Kristo? Ito mga kapatid, sinabi sa atin na ito ay sabi ni Brother Harry mga kapatid. The servant which knew his Lord's will prepared not his fellow servants, nor himself did according to his will, shall be beaten with many stripes. So, sabihin natin yung aware ng mga kapatid. Sabihin natin tayo, we are aware mga kapatid. Bilang tayo dito sa aware, of course, kasi alam natin na may darating na may darating na Savior. At yun ang ating Panginoon sa Kristo. Ang mangyayari daw sa kanya mga kapatid, if he do such things or he does not prepare did according to his will, mga bagay according to his will instead of God, he will be beaten with many stripes. But those who are unaware mga kapatid, he did things worthy of stripes rin, same as yung ginawa ng unaware, shall be beaten with few stripes. It's because mga kapatid, to whom men have committed much, so as much is being expected them in return by the Heavenly Master. So, we have with great power mga kapatid comes with greater responsibility. Yun ang isa sa pinaka-famous na quote sa nalalaman natin mga kapatid. At same rin yun mga kapatid, pwede rin natin i-apply yun sa spiritual aspect. Kung sino yung mas greater power, nasa atin na yung greater na power na yun mga kapatid once na aware na tayo sa mga bagay na ito. Kasi nalalaman na natin mga pangako at mga ganito. At kung hindi natin ito nagagawa, ay mas malaki yung parusa na binibigay sa bawat isa sa atin compared to those who are unaware. At equivalent lamang yun mga kapatid. Nagkakaroon na equality lamang doon dahil we have the chance to share or to preach the gospel. Pero kung hindi natin ito yun na-share mga kapatid, mas marami yung mga ano ba sabihin. Yun mga kapatid, basta mas malaki yung parusa na binibigay sa atin once na tayo ay aware o alam natin yung pangako compared to those who are unaware. It's because there is a possibility rin na mas malaman nila mga kapatid pero hindi nila nalaman. So, hindi naman nila yung kasalanan mga kapatid. Or hindi naman nila yun, they are not accountable to that mga kapatid. Then, gaya nga, yung nalalaman ay yung napag-aralan natin, once na nalalaman na natin yung pangako, ay we are already accountable. They are not accountable once na hindi nila narinig yung pangako mga kapatid. So, the next na aspect na tignan natin doon mga kapatid, what if tignan natin yung perspective o yung mismong overseer ng iglesia. The watchfulness and duty, or should I say the responsibility. Our master purposes to return one day, and the one thing na the one thing na kakaiba dito mga kapatid is that he will return na hindi nalalaman ng isang tao kung siya ay babalik na or siya ay dumarating ng mga kapatid. He will judge the quality of our service in his absence. In his absence mga kapatid, he will judge he will judge us according to what we do inside the iglesia or according to what we do when we are leaving pag siya ay babalik na.
For it, the time of return is as a man taking a far journey who left his house and gave authority to his servants and to every man his work and commanded the porter to watch. So as a watchman mga kapatid, o yung bishop o yung overseer, may tatlong bagay siya na pinaka pinaka dapat tinatanim niya. Sabihin natin, tinatanim niya sa kanyang isipan para paulit-ulit na ma-remind niya yung sarili niya. The first one mga kapatid na dapat niya i-consider is that he should always raise the warning voice. And an old tradition mga kapatid or temple tradition or temple tradition is the porter. Kung mapapansin natin yung temple is most of the temples na nakikita natin in the movies and the documentaries, even the documentaries or mga movies na about the Passion of Christ or different movies na biblical mga kapatid, is yung temple nila is a square or rectangle, sabihin natin, na may mga edges. At about edges na yun mga kapatid or mga corners na yun is nagkakaroon ng porter. At ang bawat porter mga kapatid or bawat porter na nasa edges is binibigyan sila ng trumpet mga kapatid or horns para once na nakita nila ng mga unwanted na may mga paparating na mga unwanted people or mga unwanted people or mga kalaban mga kapatid ay sila yung nagbibigay ng warning. The second is he had to stay awake. So, dapat palagi siyang gising mga kapatid. He will face execution if he failed to warn the city when the enemy appeared. And the worst thing mga kapatid is yung nagde-decide ng kanyang execution or execution na kapatid ay yung mga people whom he is supposedly protect mga kapatid. Or kung sabihin natin mga kapatid, ako yung porter at responsible ko na gabayan yung aking sambahayan. Once na hindi ko nagawa yung aking duty, yung aking mga tao na supposedly na protect ko, sila yung magde-decide ng aking execution. So ganun mga kapatid. And the last thing is, if he did not raise the warning, it was needed his life. Ito mga kapatid, the third. His life was in jeopardy at the hands of those he was responsible to warn. So yun yung third mga kapatid. Yung magde-decide ng kanyang execution is those who he was responsible, the hands of those he was responsible to warn. So we should have to take heed to ourselves rin mga kapatid. There is need for watchfulness not only regarding the signs of his coming but also the signs of one's spiritual condition. Remember mga kapatid, always remember that in Matthew chapter 6 verse 6, ano yung sinabi doon na escape plan natin? What is the best escape plan natin mga kapatid para hindi tayo nagkakaroon ng doubts na darating ang ating Panginoon Kristo, yung ating Master. Especially in these days na nasa ganito mga kapatid, nasa prone tayo sa mga distressing sa mga scenario mga kapatid dahil hindi tayo nagkakaroon ng gatherings. At medyo aminin na natin mga kapatid na minsan panghihinaan tayo ng ating pananampalataya. Lalong-lalo na pag busy tayo, pag may work tayo mga kapatid, at nakakompromise yung mga oras natin na sana nagkakaroon tayo ng readings. Yun yung effect sa atin ng pandemic na ito mga kapatid. So the best escape plan mga kapatid, na in the end of the day, the best escape plan pa rin na pinrovide sa atin is yung communication natin or yung intimate relationship natin sa ating Panginoon Diyos. At nakadepende na sa atin yun mga kapatid. Tag-isa tayo, iba't iba tayo ng mga actions or yung mga intimate relationship na natin. Iba't iba tayo ng techniques na ginagawa para mas mapa-effective yung ating intimate relationship sa ating Panginoon Diyos.
Sabi dito mga kapatid, in Matthew 6 verse 6, "Come my people, enter down into the chambers and shut the doors about thee, hide thyself as it were for a little moment until the indignation be over us." So you should shut your door mga kapatid. What if bigyan mo yung sarili mo ng oras para mag-self-assessment and shut the door kung pwede mga kapatid. What he's trying to tell is that we should shut our doors muna mga kapatid sa mga different mga stress ng ating mga buhay. Different aspects mga kapatid. Or in the day o in Sundays mga kapatid, huwag muna natin isipin yung work natin during weekdays. Huwag muna natin isipin yung mga get together ng mga kaibigan natin sa labas. Because magkaroon muna tayo ng self-assessment or meditations. Tayo muna ang ating Panginoong Kristo. And kasunod na mga verse mga kapatid, "But thou, when thou prayest, enter into thy chamber, and when thou hast shut thy door, pray to thy Father which is in secret." You should shut your doors, and after that mga kapatid, pray. You should always pray. You should always think mga kapatid na our God is always in control. Remember in Luke 21 mga kapatid, Jesus insisted that escape depends on prayer and watchfulness. Remember in Luke 21. When in doubt, think about Luke 21. But Jesus insisted that escape depends on prayer and watchfulness. It would seem that for God's true servants, the place of safety is the place of prayer. Yun yung pinaka-the best na place of safety mga kapatid. We should always think that our God is always in control. We should always take heed to ourselves also mga kapatid that or we should always note or remember mga kapatid that there is need for watchfulness not only regarding the signs of His coming. Hindi lang dapat natin consider yung signs ng ating yung pagdarating ng ating Panginoon Kristo, but also the signs of one's own spiritual condition. Kung ano na tayo, dapat nagkakaroon din tayo ng assessment kung saan na ba tayo. Baka busy tayo, kaya ng sinabi ko kanina, baka masyadong busy tayo sa paghanap ng signs sa labas. When the best signs na tinitignan natin is yung nasa loob. So, this time sa mga kapatid, ito yung sinasabi natin is the beginning of birth pains. Mga kapatid. So, we are living the time that Jesus describes in Mark chapter 13 verse 8, mga kapatid, the beginning of birth pains. It is quite frightening time with the terrorist attacks, wars, earthquakes, and famines. Yung mga bagay na yun nangyayari sa mga oras na ito, sa mga panahon na ito. But if we follow this chapter through, we can be left in very little doubt that things will get worse before they get better. Remember that mga kapatid, before mga bagay na magiging better or before things get better, kailangan mo na mag-worse isang bagay. At most of the time nangyayari yun. Napapansin natin yung mga kapatid. Bago maging better ang isang, gaya sabi natin, bago ma-form isang gold, kailangan niya munang dumaan sa napakainit na fire mga kapatid bago siya maging form into gold mga kapatid. That is the mga kapatid, that is the message na binigay sa atin dahil ang ating Panginoong Kristo o yung may-ari ng bahay is malis lamang siya, and what we do nung siya ay wala ay yung kanyang pagdating ay ginajudge tayo according to what we do na siya ay wala. Yun pala yun. Nawa mga kapatid, yung mga bagay na ginagawa natin sa kasalukuyan ay nagbibigay pa rin siya ng lugod sa ating Panginoong Kristo. Tayo, remember mga kapatid, we are aware mga kapatid, at mas matindi yung paruso na binibigay sa atin. It's because we are already accountable, or sabihin natin we are responsible mga kapatid.
At kung gumagawa tayo ng mali or tama, accountable tayo sa mga parusa na ibinibigay sa ating mga kapatid or yung reward, either negative or positive reward, mga kapatid. And kung tignan naman natin yung analogy ng returning master or returning owner of the house is or sabihin natin mga kapatid, doon muna tayo sa overseer, yung bishop or yung porter na taga-announce taga-horn ng trumpet, mga kapatid, kapag may mga unwanted na mga tao na papasok sa temple. They are also us, mga kapatid, in different ways or in different types of people or in different types of brothers and sisters. We can give warnings to our brothers and sisters, mga kapatid. Kung nakikita akong, lalo na pag ang porter na yon is sa gabi, nakikitaan niya ng mga kalaban na paparating sa temple at tulog ang mga tao. We can give that analogy, mga kapatid, sa iglesia. Kung alam natin na tayo lamang yung gising, minsan, mga kapatid, sa pananampalataya, ay yung mga kapatid natin na nakatutulog ay atin silang bigyan ng warning, mga kapatid. So at some point nangyayari yun sa atin. Hindi lamang sa atin, bagos sa mga kapatid rin. Experience natin yun sa maraming bagay na minsan kailangan natin magbigay ng warn sa kapwa natin kapatid kasi lalo na pag nandidihada sila or nahihirapan sila sa kanilang mga sariling schedule, warn natin sila. Ang mga warn na yun is dinadaan natin sa mga invitations, yung mga nakapagbibigay ng positivity sa mga kapatid natin. We can be a porter, pero again and again, mga kapatid, tayo pa rin ay equal. Magkakapatid pa rin tayo. Wala tayong dakilang pastor, kundi ang ating Panginoon sa Kristo. At siya yung babalik, mga kapatid, na may-ari ng bahay. And kung tignan naman natin doon sa naiiwan sa bahay, mga kapatid, is remember, mga kapatid, minsan, pag may conflict sa bahay, at umalis yung may-ari ng bahay, pag may conflict na nangyayari sa loob ng bahay, ay dumarating yung may-ari ng bahay at aayusin niya yun. I think God is always in control, mga kapatid. We should always pray, always. And gaya nga sinabi kanina, that in the end of the day, kung darating man tayo sa mga worst pa, kung mag-expect pa tayo ng worst, you should expect the worst, mga kapatid, bago magiging better ang lahat. And the signs are already pinapakita na sa atin. Nakikita na natin yun. Hindi na natin alam. Hindi na natin na-predict kung ano yung plano ng mga higher positions in our world, mga kapatid. Ano yung mga plano nila. Kung ano yung mga mangyayari. Unpredicted na natin, mga kapatid. Pero alam natin na mga bagay na talagang ganito is mangyayari. That in the end of the day, the most powerful weapon we can have is our prayer. And we should always protect ourselves, mga kapatid. Ito, mga kapatid, quick reminder, kung hindi man natin kung hindi man effective yung ating mga ginagawa, mga kapatid, para i-save yung ating mga kapatid, kung binibigyan natin sila ng mga warn, binibigyan natin sila ng words of wisdom, kung hindi man yun effective, mga kapatid, bigyan mo rin yung sarili mo ng warning, mga kapatid. If you can save other people or other brothers and sisters, at least then save yourself, mga kapatid. At least save yourself. Para nakakalimutan natin, nakakompromise natin ating mga sarili rin, mga kapatid. You should always also think about yourself. Kailangan mo rin i-save yung sarili mo. So, ganun, mga kapatid. We should always pray and God is in control. Maraming salamat sa inyo.